or else maglalabasa na po yung tao. Um, Siyempre, tayo mga Filipino, kapag may mga show na ganito, gusto natin talaga, di ba? Para may remembrance po tayo, eh, makapag-pictures po tayo. Tatlo na nga lang yung fans mo, hindi mo pa na -cater. hindi mo pa maasikaso. Tat may mga fans na parang sumobra. Bigla kang papasok sa mga dressing room, eh, hindi po po pwede yun. You're not embracing Leia, you're invading her personal space. Trending pa din ngayon sa social media. Fan na nag-upload ng viral dressing room video ni Leia. Nagsalita na, walang balak mag-sorry ang taong nag-upload ng viral video ni Leia sa longga habang pinagsasabihan siya at ang mga kasamahan niya nang mag-request silang magpa-picture. Nanindigan si Christopher Carpila, ang siyang nasa likod ng kontrobersyal na dressing room video ngayon ng Broadway star na wala siyang ginawang kasalanan. Aniya, wala raw silang nakikitang masama sa pagpopost ng nasabing video kaya hindi rin nila naiisip na humingi ng tawad. O paumanhin sa kahit na sino. Ani nga ni Christopher. Siyempre tayong mga Pilipino, ba? Diba? kapag may show, gusto natin para may remembrance tayo. Makapag-picture tayo noong labas na, nagtanong kami sa isang personnel kung saan namin pwedeng makita si Miss Leia. Ang tinutukoy niya ay ang Broadway musical na Here Lies Love na kanyang pinanood kasama ang ilang kaibigan. Dagdag pa ni Christopher, in-instruct niya kami na pumunta sa exit door, which is kung saan lumalabas yung mga artista kapag talagang magsasign ng autograph or pauwi na. So pumunta po kami doon. Ito po yung sa pinakalabas ng theater. Sabi pa nang nag-upload ng video, matapos maghintay ng matagal, nagtanong na sila sa isang production staff kung saan nila makikita si Leia at sinabi ngang baka nasa dressing room na ito. Tinanong niya po anong pangalan namin. So pagkatanong ng pangalan namin, pumasok na siya sa loob. After a while, bumalik siya and then tinanong ulit ang pangalan namin. Hindi po namin alam kung anong ginawa niya, kung may kinan-firm or whatever. Then lumabas siya ng pangatlong beses sabi niya, you can go inside na. Sabi raw sa kanila ng staff hanggang sa e-assist na sila papunta sa dressing room kung saan may mga nakalinya na para sa photo ops at chika-chika. Wala po kaming na name drop na kahit sino noong time na yon. At pagdating ng moment namin, parang ready na kaming lahat. Tapos noong nakita namin siya, alam nyo yung kandila na parang naluso? Parang hindi namin ine-expect but of course, nire-respeto po namin si Miss Leia. Baka that time pagod po siya or whatever. Naiintindihan po namin yun kaya kung mapapansin nyo po, noong nag-instruct siya sa amin na doon, doon, sinunod pa rin namin siya, pagbabahagi pa niya. Tapos right after ng show, suddenly doon sa exit which I think na malapit sa dressing room, nakita ko po si Miss Leia. Bigla ko pong kinalabit yung mga kasama ko na gustong magpa-picture sa kanya sa dance floor. Dahan-dahan kaming lumapit pero sabi niya, sa security, we don't know them. Alam ko na wala po akong ginawang masama. Tao lang ako na di nakapag-isip ng ikiklik tayong mga Pilipino kapag nakakaramdam ng konting sakit ng dibdib, nakakapag-post tayo, nakakapagsalita tayo ng mga bagay na hindi natin alam ang naging consequence. Ayun po siguro ang nangyari sa akin. Dahil sa disappointment lang.